April 30, update tayo sa mga available na parts natin. So manood kang mabuti mga boss ha. April 30, Thursday. Iba-vlog natin yung mga stock natin para makita mo kung anong meron dito. Punta mo na. Videoan na natin. Start. Yan mga boss. Parts yan ng MIUI. Yamaha MIUI 125. Kung may nakikita ka dyan na parts na kailangan mo, screenshot mo na lang MIUI. Yan ha. Ito naman boss, SkyDrive. Yung carbs type. SkyDrive to bossing yung carb type wag nyo isama yung chicken. Pang tinula yan dito. Yan yung mga pairings na available nya. Yung laman loob, dito tayo. SkyDrive boss screenshot mo na lang kung ano yung kailangan mo. Ayan siya, mabilisan na lang. SkyDrive, thank you. Next, Novo Z. Yamaha Novo Z. Itong binibidyo ko, Novo Z. Screenshot mo na lang kung may kailangan ka. Stock pipe nya, ito pa, pero weldingin Novo Z. Ito pa yung ano nya, chassis nya. Si Novo Z. Baka may kailangan ka chassis, nandiyan. Bangka, nandiyan pa. Caliper, nandiyan pa. Ito, Novo Z. Shocks nya, nandiyan pa. Novo Z, ito. Miu Soul. Ayan yung Miu Soul na 115. Yung carbs baka may kailangan ka. Yung kanyang pipe, ano yan, kalkal. Nandiyan pa yung kanyang harness. Titing ko, Miu Soul to. Miu Soul na carbs. Nandito pa yung ano nya. Rim set nya. From Miu Soul. Rim set. Ito naman yung gas tank. Yung Skygo. Na Pantra. Grab bar. Nandito nyo rin yung kanyang mga nabutasan dyan ng tangke. Nandito pa yung buong chassis nya. Ito yung Pantra na Skygo. Ayan goods yan walang bulok. Ito, ayaw ko lang kalkalin. Pantra to na Skygo mga boss walang bulok, goods. Ito din, gas tank ng X4. Suzuki X4, gas tank. Meron din siyang chassis na nandito, mga boss. Ito, goods. Mura ko lang ito ibibigay. Baka may nangangailangan ng chassis dan. Ito, Suzuki na yung X4 2-stroke. Dito rin boss, may available tayong chassis. Yung small bike, isang buong makina nandito. Baka may kailangan ka. Nandito isang buong makina, bossing. Ayan nasa loob baka kailangan mo to or may ganito kang unit or may project ka. Pwede mong puntahan dito. Located at Gasang Mangaldan. Small bike. Meron tayong available parts out. Isang buong makina. Saka chassis. Ng Maton 125 Pantra type. PME. Parts out. Honda na XRM. Palibutan natin. Honda XRM. Ito yung wave type siya. Baka may kailangan ka. Isang buong makina nandiyan pa. Pipe niya nandiyan pa. Ayan siya. Baka may kailangan ka. PME. Punta mo na lang Gasang Mangaldan. Mga axle din, for sale. Mga mahaba at maliit. Ayan baka may hirap kang hanapin sa kung saan kala lugar naghahanap ng axle. Baka nasa akin yung hinahanap mo. Pa-share ka na lang Gasang Mangaldan. Yan. Ito rin. Baka galing to sa mga makina ninyo. Mga tornilyo. Ayan
For sale din to. Baka may hinahanap kang tornilyo na galing sa makina mo na hindi mo na mahanap. Located tayo sa Gusang Mangaldan. Galing sa mga makina yan ng iba't ibang motor. Baka nandito yon. O basta magdala ka ng kasukat niya. Baka mahanap mo sa akin. Sporty. Ito, crankshell na lang. Baka may kailangan ka sa crankshell na to. Crankshell, sporty. Baka may kailangan ka. 5TL. Ito rin. Sporty. Baka may kailangan ka. Boss, PM mo ko. Cover naman. Ang salty. Yan siya, salty. Sporty, salty. Baka may kailangan ka. PM. Yan siya, baka may kailangan kayo. Ito mga boss, GY6 naman. Marami pa tayong stock ng GY6. Uulitin ko. GY6, Rosy Gala, Royal, Passion, Venus, Flare. Sa loob ng makina nyo to lahat. Lahat ng kailangan nyo nandito. Ayan sila. Mga starter motor, mga axle, dirt drive. Mga kung ano-ano. Basta galing ng GY6. Ayan siya. GY6 mga boss. GY6, GY6, GY6. GY6. May sigunyal naman. Pantra. 125. Pantra. 125. Sigunyal. PM. Transmission gear na Pantra. Marami dito. PM. Ito hindi pwede sa 155 tsaka 175 tsaka Alpha. Hindi siya pwede. Mga Rusia 125 pwede. Maton 125 pwede. Basta 125 pwede. Wag lang yung TMX na Alpha. Tsaka yung 155 hindi to pwede. Tsaka yung Kawasaki na 175 hindi pwede. The rest pwede na. Basta 125 Pantra. Transmission gear set. Meron. Available. PM.